Hello guys, nandito na kami sa Baguio. Magbabakasyon. Family date dito sa Baguio. Bali, dito kami sa Teachers Camp mag-check-in. 2 o'clock pa sana yung check-in since nandito na daw kami at available yung van. So, pinapasok na kami. And guys, malapit na ako doon. Hello guys, kararating lang namin dito sa Baguio at saka dito nga kami naka-check-in sa 204. Mamaya papakita ko sa inyo kung anong itsura sa loob. Kasi dito, meron na siyang sariling banyo, 2 rooms, tsaka meron na rin kitchen, nandun na yung paglulutuan, tsaka may mga plato, baso, pinggan. Meron din siyang ref para kung may kinuha ka o mag-mall ka, kumuha ka ng mga inumin. O pwede nating ilagay doon, palamigin. Kaya mamaya inom tayo. Samahan niyo ako uminom. Sa kitchen, magluluto kami ng lunch namin bago lumabas. Actually, meron na kami naluto. Ito, adobo. Pakita ko sa inyo. Yan. Mainit-init pa, kaluluto lang ito. Sarap oh. Adobo yan. Dried adobo. Pork. A few moments later. Familiar ba kayo sa Sayote? Ayan. Sayote, yung nasa likod ko. May sayote pa dito. Ngayon, kukuha tayo ng sayote. Ito na yung sinasabi kong sayote. O di ba? Ito nagkalat lang dito sa Baguio. Pero sa amin kamote ang meron. Ito kasing sayote dito, ito ang pinakakamote nila. Di ba? Ano? Ito lahat ng nakuha ko. Pwede nang ulamin mamaya. A few moments later.
Guys, naghahanap kami ng tindahan. Pato. Ay ano, hindi pato, ganso. Wala kaming nakitang kahoy panggatong sa baba. Bali, bibili na lang kami sa labas. Kaya siya na guys lagi akong hinihingal. First time naman na paakyat baba. Pero yung nakasalubong ko kanina, bibilis din ako umakyat. Hihingal ginawa. Oo. Iba talaga yung mga sana yan Akala ko sanga niya to. Ayan. Tingin na kaya Ay, pinanggatong mo lang Mahati-hati lang. Hati ng galing. Tanungin ko ngayon kung ay! Kaswerte naman natin. Ipasok na natin. So ayan guys, kaswerte namin. Naghahanap kami ng kahoy sa baba. Meron pala dito. Kunin na natin. Sinabi nila. Oo. Saglit lang Huwag mo munang dadalhin namin doon para mag fireplace tayo mamaya. Kasama ko si Bitik. Yan. Marami. May uling. Oh, may uling. Hello guys, gagawa tayo ng 1,000 salad. Itong mga kailangan natin. A few moments later. Hindi. Try mo. Meron pa yan. Ipan mo. Grabe ka. Oh. Boy. Oy. Ba't saan? Binidiretso. Tira mo. Ipakita. Oh, di ba? Naloko ka naman. Sanayin lang kasi yan Hindi ako.
Hello guys, day 2 na namin ngayon. Bali, ito na yung last day namin dito sa Baguio City. Mamamasyal lang kami mamaya dyan, sa banda dyan.